ang tumakbo papalabas mula sa nasusunog na fireworks store sa India. Kung nakalabas ba ang mga tao mula sa gusali, nako, ayan po ang ating aalamin mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores, ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Agricultural damage na iniwan ng bagyong Kristine pumalo na sa 3 bilyong piso, bilang ng mga nasawi lagpas na sa 100 katao. Dating Pangulong Rodrigo Duterte humarap sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Subcommittee. Israel nagsasagawa ng precise strikes sa Iran. Dating Pangulo ng Bolivia nakaligtas sa isang assassination attempt. At 19 katao nasawi sa salpukan ng bus at trailer truck sa Mexico. Pumalo na sa 3.11 billion pesos ang naitalang agricultural damage na iniwan ng bagyong Kristine. Ayon po yan mismo sa Department of Agriculture o DA. Ayon sa DA, karamihan sa naging agricultural loss ay palay. Katumbas ito ng 152,440 metric tons. Bukod sa palay ay napinsala rin ang mais na may 1,561 metric tons na pagkalugi, cassava na may 126 metric tons at 6,014 metric tons na high-value crops. Napinsala rin ang ilang irrigation facilities ng DA at umabot na sa 26 na milyong piso ang halaga ng mga nasirang pasilidad nito. Tiniyak naman ang ahensya na nakastandby ang mahigit sa 541 million pesos na halaga ng agricultural inputs para sa mga apektadong mga magsasaka ng nagdaang bagyo. Tutulungan din ang ahensya ang mga biktima sa pamamagitan ng Quick Response Fund, Survey at Recovery o Search and Recovery Loan Program at Philippine Crop Insurance Corporation. Samantala, umakyat na sa 116 na katao ang nasawi sa paghagupit ng bagyong Kristine ayon sa pinakahuling situational report ng NDRRMC. Dagdag ng NDRRMC ay 109 na tao ang naiulat na nasaktan sa nagdaang bagyo habang pinaghahanap naman ang 39 na individual pa. Naapektuhan ang bagyong Kristine ang nasa 6.7 milyong mga Pilipino sa 10,147 na barangay sa buong Pilipinas. Maigi pong minomonitor ng Pag-asa ang bagyong Leon habang tinatahak nito ang hilagang bahagi ng Luzon. Ayon sa datos ng State Weather Bureau, namataan ang mata ng bagyo sa silangang bahagi ng Etsaga, Isabela bandang alas 5 ng hapon. Gumagalaw ito sa direksyong pakaluran sa bilis na 15 km per hour na may lakas na 100 km per hour at bugsong 125 km per hour. Itinaas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, northern portion of Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Aurora, northern portion of Quezon Province, Polillo Islands, Camarines Norte, eastern portion ng Camarines Sur, Catanduanes, eastern portion ng Albay, northeastern portion ng Sorsogon, eastern portion ng Northern Samar at northern portion ng Eastern Samar. Nagbabala rin ng Pag-asa na may minimal ito hanggang minor impacts dahil po sa malakas na hanging dala ng bagyong Leon sa mga binanggit na lugar na nasa ilalim ng Wind Signal number 1. Humarap na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Subcommittee sa War on Drugs. Sa kabila nito ay hindi naman dumalo si Senate hearing ang mga naaakusa sa kanya na una nang humarap sa Quad Committee ng Kamara. Sa naging pagdinig, inaako ng dating Pangulo ang responsibilidad sa mga nangyaring pagpatay sa war on drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon. My job as president was never easy.
and it was not meant to be, I have tried to do the best I can to address the problem of illegal drugs firmly and without compromise. For all of its successes and shortcomings, I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis pursuant to my order. Ako ang managot at ako ang makulong, huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Inamin ng dating Pangulo na ang lahat ng ginawa ng pulis sa kampanya laban sa iligal na droga ay bahagi lamang ng pagsunod sa kanyang utos. Anya, kung may namatay man sa war on drugs ay hindi siya hihingi ng tawad dahil prinotektahan lamang daw niya ang mga kapwa Pilipino. Tinukoy naman ni Duterte na hindi niya pinayagan ng anumang pang-aabuso ng mga pulis. Subalit sinabi niya na sa oras na manganib ang kanilang buhay sa mga operasyon kontra droga ay pwede silang umaksyon para sa kanilang self-defense. Samantala, pinasabina na ng Senado ang mga nag-akusa sa dating Pangulo sa naging pagdinig ng Quadcom ng Kamara matapos hindi sumipot ang mga ito sa pagdinig ng Senado. Samantala, tinawag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na outdated ang mga naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa isang drug raid sa San Miguel, Maynila. Anya, nahuli na ang isang suspect sa nasabing drug raid. Nasabat pa ng mga otoridad ang mga drug paraphernalia at tinutugis na ang isa pang suspect. Pinabulaanan din ni Bersamin ang sinasabing impormasyon ni Duterte ukol sa umano'y mataas na crime rates sa Pilipinas. I hate drugs. I loathe the purveyors, the merchants, and the pushers of this demonizing element. I have not failed to emphasize this from the very day of the campaign when I ran for the presidency in 2016. This was my covenant with the Filipinos who believed in me. And to this day, must still agree with what in government have achieved. It is unfortunate that drug-related crimes are on the rise again. Every day you can read about children being raped, people getting killed and robbed. And just recently, a drug den was raided within the Malacanang complex. This clearly manifests that the purveyors of this menace are back in business. Ayon kay Executive Secretary Bersamin, taliwa sa datos na galing mismo sa Philippine National Police o PNP ang umano'y impormasyon na sinabi ng dating Pangulo sa pagdinig ng Senado ukol sa war on drugs. Giit ni Bersamin, bumaba ang crime rate sa buong Pilipinas. Indikasyon lamang anya ito na nananatiling mapayapa at ligtas ang bansa sa pamumuno ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binanggit pa ng kalihim na napanatili rin ang kaayusan sa bansa ng may due process at hindi isinasantabi ang karapatang pantao ng mga Pilipino. Sinang-ayunan naman ni Justice Secretary Kristine ang pagkontra ni Bersamin kay dating Pangulong Duterte. Anya, malaki ang ibinuti ng peace and order situation sa Pilipinas dahil batay sa komprehensibong datos ng PNP. Bumaba ng mahigit 10% ang krimen sa bansa mula July 1, 2022 hanggang January 31, 2024 kumpara po yan noong December 2020 hanggang June 30, 2022. Sa ibang balita, maglalaan ang Estados Unidos ng 450 million pesos o $8 million para sa modernisasyon ng Philippine Coast Guard o PCG. Ayon
Ayon sa U.S. Embassy, ang bagong pondo ay susuporta sa infrastructure enhancements, training program development, resource acquisition at management planning ng PCG. Sa ikatlong maritime dialogue ng Pilipinas at ng Estados Unidos ay muling binanggit ng mga delegado ng dalawang bansa ang kanilang shared commitment sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea. Muli ring binigyan diin ng Pilipinas at ng Estados Unidos ang kahalagahan ng 2016 Arbitral Award sa South China Sea. Sa nasabing dialogo ay nirepaso ng mga delegado ang kanilang ongoing cooperative efforts sa West Philippine Sea o WPS. Tinalakay din nila ang mga problema sa karagatan at kung ano-ano ang mga paraan upang magkasama nilang matugunan ang mga kasalukuyang hamon sa WPS. Inihayag ng Department of Migrant Workers o DMW na dumating na sa Pilipinas ang kabuuang 270 mga Pilipino mula sa bansang Lebanon. Ayon sa DMW, binubuo ito ng 233 overseas Filipino workers kasama ang kanilang 13 dependents. Gayon din ang 21 overseas Filipinos at 23 nilang dependents. Ang direktibang ito ay sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ilikas na ang mga Pilipino sa Lebanon dahil sa lumalalang tensyon sa Middle East. Tiniyak naman ang ahensyang makatatanggap ng tulong mula sa gobyerno ang mga ito. Magpapatupad ng dagdag sa presyo ng mga produktong petrolyo mga oil industry firms bukas, October 29. Batay sa advisories, itataas nila ng 20 sentimos ang presyo ng kada litro ng gasolina. 50 sentimos naman ang dagdag sa presyo ng kada litro ng diesel at kerosene o gaas. Una nang ipinahayag ng Department of Energy na isa sa sanhi ng price hike sa mga produktong petrolyo ay ang tensyon sa Middle East. Susunod, North Korea sinisi ang South Korea sa pagpasok ng mga drones sa teritoryo nila. Israel nagsasagawa na ng mga pag-atake sa Iran. At assassination attempt sa dating Pangulo ng Bolivia, bigo. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. Why choose Supreme Pure Organic Barley? It is 100% pure organic barley straight from Australia. Certified super brands. The first alkaline-based barley in the Philippines. High pH level, 7.9 alkaline level, 68 micronutrients, non-acidic. It helps boost immune system, improves digestion, high in antioxidants, regulates blood sugar level and cholesterol. Waglang Basta Barley. Dapat alkaline-based Supreme Pure Organic Barley. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together. Sa NET25. Sa NET25. Malaki ang natalo ng ruling coalition ng Japan sa kanilang parliament majority sa eleksyon nitong linggo. Magtagal o matagal nang namumuno ang Liberal Democratic Party o LDP ni Prime Minister Shigeru Ishiba sa Japan. Nagsimula pa ang pamumunong ito pagkatapos ng World War II. Ngunit sa kamakailang eleksyon, nakakuha lang ng 215 pwesto ang LDP at ang kaalyado nito na Komeito sa lower house ng Parliament. Malayo ito sa dating 279 na hawak nilang pwesto at itinuturing na pinakamababang resulta ng koalisyon mula noong taong 2009. 我が自由民主党、そして共に連立政権を構成しております、与党、公明党、優位な方々を
多く失ったことは痛恨の極みであります。これを真摯に厳粛に受け止め、我が自由民主党は心底から反省をし、生まれ変わっていかなければなりません。政治と金ということについて、国民の皆様方の疑念、不信、怒り、これが払拭されていないということが最大のものであったというふうに認識をいたしておるところでございます。Samantala, nanalo ang pangunahing oposisyon na LDP na Constitutional Democratic Party of Japan na nakakuha ng 148 pwesto. Mula ito sa dating 78 at kinokonsidera ring malaking panalo sa harap ng mga skandal ng ruling coalition at inflation. Inakusahan ng North Korea ang South Korea ng pagpapadala ng mga drone sa kanilang teritoryo upang maghatid ng propaganda. Iniulat ng Defense Ministry ng North Korea na 3 beses nang nagpalipad ang South Korea ng mga drones sa Pyongyang. Ngayong buwan pa lamang yan para magkalat ng kanilang political ideology. Ayon sa investigasyon nila, madadiskubre nila ang mahigit 230 flight plans at logs mula Hunyo 2023 ng Seoul. Binigyan diin ng ahensya na isang malaking paglabag ang mga aksyong ito sa soberenya ng kanilang bansa. Samantala, sinabi naman ng South Korea na walang kwentang magkomento pa ukol sa isyong ito. 북한의 일방적인 주장에 대해 확인해 줄 가치도 없고 대꾸할 가치도 없습니다. 지난 10년간 북한은 12차례 이상 여러 대의 무인기를 우리 영공에 침투시켜 우리의 안전을 위협해 왔습니다. 이에 대한 반성은커녕 적반하장의 억지 주장은 후한 노치일 뿐입니다. Sa Samoa, higit sa 50 mga lider ng Pacific Island nations ang nagkita-kita sa 27th Commonwealth Heads of Government Meeting. Eko Hortaleza Quinola para sa mga detalye. 56 na mga pinuno ng bansa ng Pacific Islands ang nagdiwang ng temang One Resilient Future, Transforming the Commonwealth. Ito ay sa isinagawang 27th Commonwealth Heads of Government Meeting sa Apia, Samoa. Samantala, 3 bilateral meetings ang dinaluhan ni Prime Minister James Marape na ukol sa ikauunlad ng Papua New Guinea. Una rito ang kina Samoa Prime Minister Fiamename Mata-Afa, Rwanda President Paul Kagame, at Vanuatu Prime Minister Charlotte Salway Tabimasmas. Lumagda ang bawat bansa ng framework agreement ukol sa rindig nilang ukol sa values of resilience and sharing Commonwealth. 56 member Commonwealth nations all subscribe to democracy, all speak basically one trading and business language, which is English. All of them, we subscribe to independence of judiciary and rule of law. We subscribe to free market economies. Nakadaupang palad din ni Marape si King Charles III sa isinagawang Leaders Retreat sa historic Robert Louis Stevenson Museum. Sinamantala ng Papua New Guinea leader ang pagkakataong ito upang imbitahan ang hari sa nalalapit na 50th Independence Day ng bansa. Agad namang pinaunlakan ng imbitasyong ito ni Marape. Mula sa Port Moresby, Papua New Guinea, Eko Hortaleza Quinola para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kinumpirma ni Russian President Vladimir Putin na naghahanda na ang Moscow ng iba't ibang paraan upang respondehan ang magiging takbo ng digmaan sakaling atakihin ng Ukraine ang Russia sa tulong ng Estados Unidos at ng NATO. Hindi nagbigay na detalye si Putin kung ano ang eksaktong gagawin ng Russia kung mangyari man ang mga espekulasyon dahil masyado pa niya maaga upang magkomento. Subalit, tiniyak ng Russian leader na aaksyon ang Moscow ng tama laban sa West at sa mga kaalyado nito. Ayon sa mga otoridad, papalapit na sa dangerous phase ang digmaan sa pagitan ng Moscow at ng Kyiv. Nauna nang ibinalita nga maglulunsad ang Ukraine ng long-range missiles sa iba't ibang syudad ng Russia.
Sa mga nakalipas na linggo pa, ulit-ulit ang babala ng Kremlin sa Estados Unidos at NATO na kung papayagan nila ang Ukraine na gumamit ng Western missiles sa pag-atake sa Russia, ay ituturing ito ng Moscow na isang malaking eskalasyon. Binigyan din ni Putin na mangangahulugan din ito ng isang direktang pakikilahok ng NATO sa digmaan sa Ukraine. Lalong lumalakas ang ugnayan sa pagitan ng Ukraine at ng Northern Europe at inaasahan na ng mga experts na magbibigay ito ng pressure sa digmaan ng Kyiv laban sa Russia. Matagal nang taga-suporta ng Kyiv ang 5 Nordic countries na Finland, Sweden, Norway, Denmark at Iceland. Lalo na't naging miyembro ng NATO ang mga ito kamakailan. Iniulat ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na aabot sa 6 billion euros ang pinagsamang military aid mula sa Nordic countries ngayong taon pa lamang. Ito ay bukod pa sa halos 11 billion euros na naibigay na ng 5 bansa sa pagtatapos ng taong 2023. Sinabi ni Zelensky na pag-uusapan muli ng Nordic countries at Ukraine ang mga susunod na hakbang laban sa Russia sa darating na linggo. Binigyan diin ang Moscow na ang pagpapalawak ng ugnayang militar ng Kyiv at NATO ay magtutulak lamang lalo sa Russia na gumawa ng mga hakbang laban sa Ukraine at mga kaalyado nito. Walang mananalo sa iringang pangkalakalan sa pagitan ng Estados Unidos at ng European Union. Ito po mismo ang sinabi ni German Finance Minister Christian Lindner. Narito ang report ni Bernhard Gonzaga. Ayon kay German Finance Minister Christian Lindner, sinusubaybayan niya ang mahigpit na labanan sa pagitan ni Republican Donald Trump at Democrat Kamala Harris. Anya nakikita niya ang banta ng taripa sa susunod na administrasyon. Dagdag pa ni Lindner, walang magandang patutunguhan ang laban ng pangkalakal ng US at EU. Puro talunan anya ang kakauwian nito. We are following the domestic debate in the US, and of course we know that some are considering tariffs. A trade controversy between the US and the European Union would not see any winner but only losers, and so whoever will enter the White House, we are in the forefront of a new era of transatlantic diplomacy to convince our US partners that we need more or less a new trade agreement between US and European Union instead of introducing tariffs. Bukod sa taripa, nangako si Trump na lalayasan ang halos 3 taong giyera ng Ukraine at Russia. Ang bantang ito ay naghimok sa Administrasyong Biden na ituloy ang $20 billion na bahagi ng $50 billion na loan para sa Ukraine na popondohan ng frozen Russian assets. Noong Miyerkules, inanunsyo ng US ang mga plano nitong ihanda ang pondo sa katapusan ng taon para sa economic at military aid para sa Ukraine. Isasama ito sa hiwalay na $20 billion na pangako ng European Union at $10 billion na paghahatian naman ng G7 allies Britain, Japan at Canada. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kasalukuyang nagsasagawa ang Israel ng precise strike sa military targets nito sa Iran. אני מבקש לעדכן אתכם בשעת לילה מאוחרת זו כי צה"ל תוקף כעת באופן מדויק מטרות צבאיות באיראן. זאת בתגובה להתקפות המתמשכות של המשטר באיראן לעבר מדינת ישראל בחודשים האחרונים ובהתאם להנחיית הדרג המדיני. צה"ל ערוך באופן מלא בהתקפה ובהגנה. אנחנו עוקבים אחר ההתפתחויות מאיראן ושלוחיה באזור. אנחנו מקיימים הערכת מצב מתמשכת בעורף, ובשלב זה אין שינוי בהנחיות פיקוד העורף.
Ayon kay Israel Defense Force spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari, ang naturang airstrikes ay isinagawa bilang tugon sa ilang buwang tuloy-tuloy na pag-atake mula sa rehimen ng Iran at matapos ang pagpapaulan nito ng halos 200 ballistic missiles sa Israel noong October 1. Base sa mga news agencies na malapit sa Iran Revolutionary Guards, ilang base militar sa west at southwest ng Tehran ang natamaan ng mga pinalipad na missile ng Israel. Sa kabila nito ay magkasalungat naman ang iniulat ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at ni Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei tungkol sa kinahahantungan ng pag-atake ng Israel. Ayon sa ulat ni Netanyahu ay naging matagumpay ang Israel sa kanilang pag-asinta sa mga missile sites ng Iran na nakatutok sa Israel at naging precise and powerful naman ang naganap na pag-atake ng kanyang kababayan. Sinuportahan naman ito ni Lieutenant General Herzi Halevi kung saan sinabi niyang nakaantabay na ang kanilang militar sa posibleng resulta ng kanilang pagtama sa naturang strategic systems ng Iran. בשעות הבוקר המוקדמות של יום שבת קיימנו את הבטחתנו. חיל האוויר תקף ברחבי איראן. פגענו קשות ביכולת ההגנה של איראן וביכולתה לייצר טילים שמכוונים כלפינו, שאין כדוגמתה. התקיפה באיראן הייתה מדויקת ועוצמתית והשיגה את כל מטרותיה. מעמידתם בסבל בל יתואר. ברוך. Bagamat wala pang inilabas na pahayag ang Iran tungkol sa pamamaraan kung paano nila sasagutin ang isinasagawang flyby ng Israel, sabi naman ni Khamenei na layon nilang guluhin ang mga plano ng Israel. Dagdag pa nito na hindi dapat maliitin ang ginawa ng Israel, ngunit hindi rin daw ito dapat ikonsiderang malaking dagok sa kanilang sandatahang lakas. مطلب دوم مربوط به این حرکت شرورانه‌ای است که دو شب پیش اینجا انجام دادن. خب یه غلطی کرد. خودشون هم البته بزرگنمایی میکنن. بزرگنمایی اونا غلطه. اما توجه داشته باشید کوچک انگاری اون هم غلطه. اینی که ما بگیم نه چیزی نبود اهمیتی نداشت فلان این هم غلط. اصلی خطای محاسباتی رژیم صهیونیستی باید به هم بخوره. اینا دچار خطای محاسباتی هستند نسبت به ایران. کیفیت کار رو مسئولین ما باید تشخیص بدن و درست بفهمن و اون چی که صلاح این کشور و این ملت هست اون رو انجام بدن. Nagbabala ang Iran na gaganti ito sa Israel matapos ang ginawang airstrike ng Israeli military na kumitil naman ng 4 na sundalong tropa ng Iran. اقدام نظامی رژیم صهیونیستی علیه ایران از روی انفعال بود و به شکست دیگر برای این رژیم تبدیل شد، اما جمهوری اسلامی ایران در چارچوب حق ذاتی دفاع مشروع و ماده 51 منشور ملل متحد خود را محق به دفاع از خود می‌داند و پاسخ به این تجاوزگری قطعی با رعایت اقتضاعات خواهد بود. Depensa naman ng Israel na kung gaganti ang Iran, pagbabayaran nila ito na malaki. Ang lumalalang tensyon sa Middle East ay pinangangambahan ng United States, Germany at Great Britain kasunod ang malawakang suporta sa tigil putukan. یعنی واقعا آمریکا تمام قد پشت سر رژیم صهیونیستی قرار داره و در همه جنایات شریک است. در عملیات پریشب هم همونطور که در اعلامیه ستاد کل آمده مشارکت آمریکایی‌ها برای ما کاملا روشن هست. حداقلش این هست که یک کریدور فضایی در اختیار نیروی هوایی رژیم صهیونیستی قرار دادن. همینطور در حال تجهیزات دفاعی که از قبل فرستادن به نوعی مشارکت برای مشارکت در همین عملیات هست.
Iginiit naman ni US President Joe Biden na iwasan ang pambobomba ng nuklear at oil facilities ng Iran na ayon sa International Atomic Energy Agency ay wala mga nuclear na armas na nadamay sa isinagawang airstrike ng Israeli military. Dagdag pa nito na sana ang pag-ataking ito ay magsilbing huling eskalasyon sa mahigit isang taong engkwentro sa gitna ng dalawang bansa. Ang sigalot ay lubusan ding pinangangambahan ng ilang mga bansa sa Europa at panawagan ng panatilihin ang inilarawang uncontrollable escalation. Habang kinundena naman ng mga kalapit na bansa ng Iran ang isinagawang strike ng Israel, subalit nangako ang Iran na ang gagawin nilang paghihiganti ay dahil karapatan nilang protektahan ang kanilang bansa. Nauna namang nagpakawala ng rocket salvos ang Hezbollah sa 5 residential areas ng northern Israel na ayon sa mga Israeli army ay 80 sa mga ito ang kanilang project nitong Sabado. Kinumpirma naman ng Iran na ang isinagawang strike ng Israel ay nakapinsala sa maliit nilang lugar sa military sites sa capital at ilang mga probinsya. Ayon sa General Staff ng Iran, kasama sa mga napinsala ang kanilang radar system. Samantala, hinihiling naman ni Iran Foreign Minister Abbas Araghchi na makipagpulong sa kanya ang bansang Egypt, Qatar at Syria ukol sa mga posibleng solusyon patungo sa agarang tigil-putukan sa Middle East. Iginiit din niya ang importansya na mga kapwang bansa sa rehiyon ang makipag-ugnayan at hindi ang Estados Unidos dahil suportado nito umano ang Israel. Inilatag ni Egyptian President Abdel Fattah el-Sisi ang kanyang 2 araw na ceasefire deal sa Gaza. مصر خلال الأيام القليلة الماضية قامت بجهد في إطلاق مبادرة تهدف إلى تحريك الموقف وإيقاف إطلاق النار لمدة يومين. يتم التبادل 4 رهائن مع الأسرى بعض الأسرى اللي موجودين في السجون الإسرائيلية، ثم خلال 10 أيام يتم التفاوض على استكمال الإجراءات. Sa ginawang pulong nito kasama si Algerian President Abdelmadjid Tebboune sa Cairo, sinabi nito na sa ceasefire ay magkakaroon ng palitan ng bihag ng mga Israel at ilang Hamas na Palestinian prisoners. Ang naturang mga pag-anunsyo ay ginawa sa presensya ng mga hepe ng CIA at ng Estados Unidos at Mossad Intelligence Agency ng Israel. Ang nasabing pag-uusap ay magpapatuloy sa loob ng 10 araw ng pagpapatupad ng pansamantalang ceasefire para tuluyang maabot ang permanenteng pag-uusap. Umaasa ito na mayroong magandang bunga ang ginagawang pulong ng mga delegasyon ng Israel na nasa Qatar. Wala pa namang naging desisyon ng magkabilang kampo ng Israel at Hamas ukol sa panukala ng presidente ng Egypt. Ngunit ayon sa isang opisyales ng Palestine ay magiging bukas naman ang Hamas sa pakikipagnegosasyon. Ngunit ang nais ng grupo ay mawakasan na ang giyera at lumisan na ang puwersa ng Israel sa Gaza. لأن ده أمر مش في صالح القضية الفلسطينية، وفي نفس الوقت احنا بنقوم بدور لإيقاف إطلاق النار والحفاظ على القطاع حتى رغم التدمير الكبير للقطاع. Samantala, nakatakdang magpulong ang United Nations Security Council upang talakayin ang pag-atake ng Israel sa Iran. Ang nasabing pagpupulong ay base na rin sa hiling ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi nang sumulat ito sa UN Security Council. Sinuportahan naman ito ng Algeria, China at Russia. Base sa sulat na dapat ay gumawa na ng hakbang ang UN sa ginawang pag-atake sa kanila ng Israel na tinawag naman nilang malaking banta sa kapayapaan ng international community at nagbabantang magdala pa ng kaguluhan sa rehiyon ng Middle East. Nitong Sabado lamang nang naglunsad ng malawakang airstrikes ng Israel sa mga missile factories at ilang mahahalagang infrastruktura sa Tehran at sa kanlurang bahagi ng Iran. Ang nasabing hakbang nila ng Israel ay isang pagganti sa ginawa ng Iran noong October 1 gamit ang nasa 200 ballistic missiles.
Binatikos naman ni Israeli Ambassador to the UN Danny Danon ang reklamo ng Iran kung saan sinasabi niyang bumabawi lamang ang Iran at ginagamit ang diplomasya para akusahan ng Israel na lumalabag ito sa international law. Hinikayat naman ni UN Secretary General Antonio Guterres ang dalawang kampong wakasan na ang pag-atake parehas sa Gaza at sa Lebanon at pag-igihan pa ng parehas na bansa ang pagpigil sa posibleng all-out war na magaganap umano sa Middle East. The Pact for the Future includes important steps on disarmament, including the first multilateral agreement on nuclear disarmament in more than a decade, and steps that address the weaponization of outer space and the use of lethal autonomous weapons. Across the board, we need peace. We need peace in Gaza, with an immediate ceasefire, the immediate and unconditional release of all hostages, the effective delivery of humanitarian aid without obstacles, and we need to make irreversible progress to end the occupation and establish the two-state solution as it was recently reaffirmed once again by a UN General Assembly resolution. Nakaligtas ang dating Pangulo ng Bolivia na si Evo Morales sa isang assassination attempt. Ayon sa lokal na ulat, pinaulanan ng 14 na bala ang sasakyan ni Morales habang binabaybay nito ang Sinajota City. Walang sugat na natamo ang dating Pangulo, subalit sugatan naman ang kanyang driver. Samantala, kumalat sa social media ang 4-minute video ni Morales kung saan ay nakikita siyang may kausap sa telepono. Maya-maya pa ay pinaputukan na sila ng mga hindi pa nakikilalang suspect. Nasira ang windshield ng kotse ni Morales dahil sa mga bala. Kita rin sa video na duguan ang ulo ng driver ni Morales, subalit kinaya pa rin itong magmaneho at dalhin sa ligtas na lugar ang dating opisyal. Wala pang inilalabas na ulat ang mga otoridad ukol sa pagkakakilanlan ng mga suspect. Susunod, 19 patay matapos sumalpok ang isang bus sa Mexico. Robot na kusinero sa mga restaurant makikita na sa China. At Spider-Man 4, matutuloy na ba? Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Ilalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay.
This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Patay ang nasa 19 na katao habang 6 naman ang sugatan sa Mexico. Ito po ay matapos sumalpok ang bus na kanilang sinasakyan. Ayon sa mga otoridad, patungong Ciudad Juarez ang bus nang tumama ito sa isang tractor-trailer na may dalang mga mais. Dinala naman kaagad sa ospital ang mga pasaherong sugatan na ngayon ay nagpapagaling na habang ang iba ay patuloy na inoobserbahan. Dagdag pa rito ay nagpadala rin ang rescue teams at security forces para kunin ang mga katawan ng mga nasawi. Samantala, pinaghahanap naman ngayon ang driver ng tractor-trailer na kaagad namang tumakas sa lugar ng insidente. Aksidente sa daan pa rin nasaktan ng 25 katao sa naging bus crash sa St. Petersburg, Russia. Kita sa CCTV footage ang kulay blue na bus na babaling mula sa intersection. Sinubukan ng driver ng bus na lumusot sa pagitan ng tatawid ng puting bus pero tumama ito sa likurang bahagi nito. Dito na bumanggang isang SUV sa kanang parte ng blue na bus. Nadamay din ang isang kotse matapos mahagip ng bus. Itinirik naman ng driver sa kalsada ang bus para alamin ang lagay ng mga pasahero. Ayon sa lokal na ulat, isang dahilan ng insidente ay ang kalagayan ng driver bago ito pumasada. Tuluyan ng tinupok ang apoy ang isang tissue factory sa Pakistan. Bandang 1:40 ng hapon nakatanggap ng emergency call ang mga Rescue 1122 na nasusunog na ang isang gusali sa Hayatabad Industrial Estate. Kaagad na nagpadala ng higit sa 25 mga fire tending vehicles sa mga otoridad upang apulahin ang apoy. Sumama rin sa fire tending efforts ang higit sa 100 bumbero mula naman sa Charsada, Martan, Swabi, Nowshera at Khyber District. Inihayag ni Bilal Faisi, ang tagapagsalita ng Rescue 1122, na nahirapan ang mga bumbero sa pagpatay sa apoy dahil sa polythene na ginagamit sa pabrika. Isang dahilan kung bakit mabilis na kumalat ang apoy sa gusali. Wala namang iniulat na nasawi sa insidente, subalit 18 mga trabahador sa pabrika ang lubang na aapektuhan ang kanilang kalusugan dahil sa hazardous conditions ng nasabing lugar. Nakatanggap naman ang mga ito ng paunang lunas at medikal na atensyon bago sila dalhin sa mga pagamutan. Batay sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, pinaniniwala ang electrical short circuit ang sanhi ng sunog sa pabrika. Nasunog naman ang isang iligal na tindahan ng paputok sa Sultan Bazaar area sa India. Kita sa video mataong kalsada sa pamilihan at mapapansin ang pagkaripas ng takbo ng mga mamimili para makalabas sa Paras Fireworks Shop. Ilang sandali pa ay sumabog na ang mga paputok sa loob ng tindahan. Batay sa lokal na ulat, nagtamo ng minor injury sa katawan ng isang babae. Nadamay sa sunog ang isang restaurant sa paligid ng store. Napinsala rin ang 8 sasakyan na nakaparada sa kalsada nang kumalat ang apoy. Bandang 10:45 p.m. nang maapula ang apoy ng mga rumesponding mga bomberos sa lugar. Nahaharap po ngayon sa matinding problema sa polusyon ang India at Pakistan. Ito ay matapos balutin ito ng makapal na smog. Ayon sa datos ng IQ Air, umabot na sa 250 ang air quality index ng Delhi, India, kung saan ito ay maituturing na very unhealthy zone. Bukod dito ay nakapagtala naman noong Lunes ang Pakistan ng 500 na air quality index na kinikilala bilang hazardous. Batay sa World Health Organization ng Pakistan na ang nangunguna sa may pinakamalalang polusyon ng hangin sa buong mundo. Nagbabala rin sila na maaari mas sumala ang smog sa mga susunod na buwan kung saan makikita sa kalangitan ang tinatawag na yellow haze. Samantala, naglunsad naman ang gobyerno ng India ng nationwide clean air program noong taong 2019 bilang bahagi ng paglaban sa lumalalang polusyon ng hangin. Alam
Alam ba ninyo na bilyong-bilyong dolyar na halaga ng pagkain ang natatapon sa bansang Canada kada taon? Ang halagang ito ay sinasabing maaari sanang makatusto sa kakainin ng milyon-milyong tao doon. Alamin natin ang dahilan kung bakit ganito na lamang karaming pagkain ang nasasayang doon. Narito ang report ni Chantel Santos. Ayon sa kamakailang research, mahigit $58 billion ang nasasayang at tinatapon na pagkain taon-taon sa Canada. Ang halagang ito ay sapat na upang matustusan ang mga pangangailangan sa pagkain ng 3.7 milyong mga Canadian sa loob ng isang taon. Ang Second Harvest ay isang grupong non-profit at ang pinakamalaking food rescue organization sa Canada. Ayon sa research ng Second Harvest, halos 50% ng lahat ng pagkain sa Canada ay nasasayang kada taon. Katumbas ito ang higit kumulang na 21 milyong tonelada ng pagkain. Isang dahilan ng pag-aaksaya ng pagkain ay ang mga regulasyon ng gobyerno na nagdudulot ng pagkasayang ng pagkain na pwede pang kainin kung hindi nila natutugunan ang visual na pamantayan, gaya ng texture, kulay, sukat at kondisyon. Ang iba pang mga dahilan ay hindi wastong paraan ng pag-iimbak, mga petsa ng best before at pabago-bagong panahon. Upang mabawasan ang pag-aaksaya ng pagkain, inirekomenda ng Second Harvest na baguhin ang pamantayan ng petsa ng best before, magtakda ng mga target at hikayatin ng mga negosyo na mag-donate ng surplus ng mga pagkain. Chantel Santos, Toronto, Ontario, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagkasundo na po ang gobyerno ng Brazil at dalawang kumpanya na minahan para sa isang $30 billion compensation agreement. É preciso que tenha projeto. As questões climáticas estão acontecendo, mas o que aconteceu em Mariana não foi uma questão climática, foi uma questão irresponsábilica. Irresponsabilidade pura e simples com o povo da região. Matatandaang noong taong 2015 ay nag-collapse ang Mariana Dam dahil sa pagmimina ng BHP at Vail. 19 na katao ang namatay, marami rin ang nawalan ng mga tahanan. Dahil sa pagguho ng dam ay lumubog din sa matinding pagbaha ang ilang mga kagubatan sa Brazil. Ang trahedyang ito ay nagdulot din ng matinding polusyon sa Doce River. Ayon kay Pangulong Luis Inacio Lula da Silva, gagamitin ang danyos para isaayos ang buhay ng mga biktima ng nasabing trahedya. Magkakaroon din ng recovery actions para sa kapaligiran na naaapektuhan ng gumuhong dam. Cada centavo que for utilizado é tido como investimento para a gente recuperar a desgraça que a irresponsabilidade de uma empresa causou. É isso que tem que ficar claro. Nós estamos fazendo reparo numa desgraça que poderia ter sido evitada, mas que não foi evitada. Por irresponsabilidade, por ganância de lucro. Os ministros que vão assumir a responsabilidade. Malaki ang naitutulong ng mga robots sa Chengdu, China, lalo na sa pagluluto ng mga pagkain sa mga restaurant. Naging popular na kasi ang paggamit nito dahil sa paniniwalang high precision at consistency ng mga robots sa pagkilo sa nakaatas na gawain sa kanila. Sa ulat ng Chinese local media, nakatipid ng malaki ang mga restaurant o restaurant owners sa China dahil mataas na efficiency nito sa kusina. Nakakabawas din ang paggamit ng robots sa human labor costs. Kaya rin ng mga robot na mag-operate ng 24/7, subalit marami pa rin ang naniniwala na limitado ang aplikasyon nito sa pagluluto. 目前我们这个 AI 模拟学习能力还是比较强的。第一，我们现在在服务川菜行业，然后也同时在服务湘菜的头部连锁品牌，也在服务豫菜、徽菜的头部品牌。那在服务的过程中，我们也在跟他们的研发团队在不停的配合机器室进行学习。所以说，系统上面现在已经有500多个可以商用的菜谱。 Nagbistulang Splash Brothers ang tambalan ni Luka Doncic at ang pinakabagong Maverick na si Klay Thompson sa kanilang season opener laban ang San Antonio Spurs 120-109. Leading the break, Paul
Nakakuha ng pinagsamang 50 points si Lucad at ni Klay Thompson laban sa bumibisitang San Antonio Spurs. Muntik na makakuha ng triple-double si Doncic sa kanyang return sa may 28 points, 10 rebounds at 8 assists, habang si Klay points naman ay nagdagdag ng 22 points sa 6 for 10 shooting niya sa gabi. Sa nasabing laro ay nakapagtala rin si Klay ng 6 na 3-point shots na maituturing na isang record para sa Dallas para sa debut game ng isang manlalaro sa kanilang organisasyon. Malaki din ang naiambag ng role players ng Mavs kung saan nakakuha ng 15 points, 11 rebounds si Derek Lively at 15 points naman ang naiambag ni Kyrie Irving. Sa koponan naman ng Spurs ay nanguna si Julian Champagnie at Jeremy Sohan na may tig 18 points. Ang reigning Rookie of the Year naman na si Victor Wembanyama ay nagdagdag ng 17 points at 9 rebounds para sa gabi. Nakatakdang lumaban sa buwan ng Disyembre si Japanese undisputed super bantamweight world champion Naoya Inoue. Ayon sa kampo nito na makakaharap niya si Australian boxer Sam Goodman sa Tokyo sa darating na December 24. Ang nasabing laban sa Ariake Arena ay siyang pangatlong laban ngayong taon. Maaaring ito na rin ang huling laban niya sa Japan dahil sa nakatakda itong lumaban sa Las Vegas sa susunod na taon. Ang 31-year-old boxer ay mayroong 28 wins na mayroong 25 knockouts at wala pang talo sa kabaan ng kanyang karera. Huling laban nito ay nang talunin si TJ Doheny ng Ireland noong nakaraang buwan. Ang 19-year-old na si Goodman ay mayroong record na 19 wins at 8 knockouts, wala pang talo. Ito na rin ang pangatlong pagkakataon na idepensa ni Inoue ang kanyang super bantamweight title mula na maging undisputed champion noong Disyembre ng nakaraang taon. Siya rin ang pangalawang tao na naging undisputed world champion sa dalawang magkaibang weight class mula na magsimula ang 4-belt era noong taong 2004 na pinangunahan naman ng Amerikanong si Terence Crawford. Noong Sabado sa isang rally sa Texas, tinuligsan ni Republican presidential candidate Donald Trump si superstar musician Beyoncé dahil sa kanyang pag-endorso kay Vice President Kamala Harris. Narito ang report ni Rose Papa Angeles. Sa isang campaign rally sa State College, Pennsylvania noong Sabado, sinabi ni Donald Trump na dumalo lamang ang mga tao sa Harris rally noong Biyernes para makita si Beyoncé. Sinisisi pa nito ang superstar dahil hindi naman ito nag-perform. And we don't have Beyonce, who couldn't fill the arena last night, but the people went there because they thought they were going to hear Beyonce sing, right? Beyonce got out and said, "Hello, ladies and gentlemen. I'd like to endorse her. What's her name? What's her name? What is her name again? Oh, I'm going to endorse her. They just don't get it. So what happened is the crowd came because they thought she was going to sing. Then she turned around, she left, and Kamala started speaking, and it was a disaster. They all left. Everybody left. We don't need anybody. Tinawag din ni Trump si Harris na labis na walang kakayahan sa kasaysayan ng bansa at minamagaling lamang anya nito na nangunguna sa polls. Samantala, batay sa pinakabagong Reuters Ipsos poll, nangunguna sa bansa si Harris laban kay Trump ng 46% to 43%. Kapwa nangangampanya kasama ng vice-presidente ang mga musikerong sina Bruce Springsteen at Beyoncé nitong mga nakaraang araw. Bitbit naman ni Trump sina retired professional wrestler Hulk Hogan at musician Kid Rock. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Matapos suportahan ni Leonardo DiCaprio, si Kamala Harris ay binatikos naman niya ang hindi pagpansin ni Trump sa usapin ng climate change. Ipinahayag ni Leo sa kanyang inilabas na video sa Instagram ang matinding pinsalang iniwan ng bagyong Helene at Milton sa US. Iginiit niyang ito ay resulta ng lumalalang problema sa climate change kung saan ay ikinadismayan niya ang desisyon ni Trump na umalis sa Paris Climate o Paris Agreement. Dagdag pa niya ay kailangan ng isang pinuno na may malasakit sa ekonomiya maging sa kalagayan ng kalikasan at ng mundo. Kasunod dito ay kanyang sinabi ang mga kontribusyon
misyon na nagawa ni Kamala para isulong ang pangangalaga sa kalikasan. Kabilang dito ay ang Inflation Reduction Act na may layuning maabot ang net zero emissions sa taong 2050. Samantala, bago matapos ang video ay hinikayat niya ang mga fans na iboto si Kamala Harris sa darating na botohan sa November 5. Dumami pa lalo ang bilang ng mga artista at musikerong pumirma ng petisyon kontra artificial intelligence. Ilan sa mga ito ay ang legendary group na ABBA, Radiohead at The Cure. Pumirma ang mga ito para sa pagbibigay babala sa publiko ukol sa negatibong epekto na maidudulot ng AI sa kanilang industriya. Ang nasabing AI anya ay sumisira sa tunay na sining, imahe, musika at maging ang kanilang mga sinulat na kanta. Nakasaad sa nasabing petisyon na ang hindi lisensyadong paggamit ng AI ay isang banta sa kabuhayan at ito ay hindi dapat hayaan na mamayagpag. Ilan sa mga artists rin na pumirma ay sina Kevin Bacon, Julianne Moore, Rosario Dawson at marami pang iba. Sinurpresa ng actor na si Timothy Chalamet ang kanyang fans. Ito po ay matapos siyang dumalo sa kanyang look-alike contest sa Manhattan. Agaw pansin sa event ang mga kalahok na gumaya kay Chalamet, kagaya na lamang ng mga sikat niyang karakter sa mga pelikulang Wonka at Dune. Ayon sa inilabas sa flyers ng organizers ay makatatanggap ng cash prize na $50 ang mananalo. Dagdag pa rito ay aabot naman sa higit sa 100 ang sumali kung saan ang mga hurado ay siya ring mga manonood. Kasama nito ay ang question and answer portion para sa huling 4 na kalahok sa usaping French proficiency at kanilang mga personal na plano para mapabuti ang mundo. Samantala, waging na ipanalo ni Miles Mitchell ang contest mula sa kanyang iconic purple Willy Wonka outfit. Samantala, humakot ngayon ang pelikulang Venom Last Dance ng $124 milyong sa international box office. Hawak nito sa kasalukuyan ng nasa $120 milyong kung saan ay hindi pa kabilang ang kita nito mula sa worldwide promotional. Matatandaan naman na nakakuha ng $856 milyong worldwide ang unang Venom na inilabas noong 2018. Mapapanood ang pelikula sa 33,700 na mga sinehan sa buong mundo. Nakapagtala rin ito ng $46 milyong sa una nitong 5 araw sa mga sinehan sa China. Samantala, pinagbibidahan naman ang Venom 3 ni Tom Hardy, Juno Temple, Peggy Lou at Stephen Graham. Inaabangan na ngayon ang pagbabalik pelikula ni Tom Holland para sa Spider-Man 4 na nakatakdang ipalabas sa July 2026. Kinumpirma ni Holland ang kanyang pagbabalik sa naging pagbisita niya sa The Tonight Show starring Jimmy Fallon. Anya, binubuo na ang istorya ng pelikula at nakahanda na rin sila sa produksyon nito sa darating na 2025. Dagdag pa ni Holland ay nabasa na niya ang draft ng script para sa Spider-Man 4 at masaya niyang pinuri ang galing ng mga writers. Matatandaan na mga pinagbidahan na ni Holland ang Spider-Man Homecoming noong taong 2017, Spider-Man Far From Home noong 2019, at Spider-Man No Way Home noong 2021. Sa ibang balita, tampok ngayon sa Sao Paulo, Brazil ang isang higanting mural na gawa mula sa abo ng wildfires bilang bahagi ng kampanya laban sa deforestation. Matatagpuan ang mural sa tabi ng 11 palapag na gusali sa sentro ng Sao Paulo kung saan agaw pansin ang mensahe na Stop the Destruction. Makikita rin dito ang 3 puno sa kagubatan na nasusunog at ang mukha ng katutubong pinuno na si Alessandra Corap Munduruku. Nakilala si Alessandra sa matagumpay nitong kampanya laban sa mga kumpanya na nagnanais na magmina sa Amazon. Dagdag pa rito ay gumamit din ang artist ng clay na mula sa indigenous reservations habang ang pintura nito ay mula naman sa urukuma at sa isang pulang tropical fruit. Samantala, ang mural ay bahagi ng kolaborasyon ng the conservation nonprofit Stand.Earth na nasa likod ng kampanya para sa kalikasan. Who let the dogs out? Yan ngayon ang bida sa isinagawang 2024 Pet Fashion Week sa Shanghai, China.
Tumagal ang event ng 3 araw kung saan iba't ibang mga aso ang nagpunta sa Shanghai Fashion Center. Tampok dito ang 15 bagong collections at pet accessory brand na Chalk mula sa magkakaibang mga pet-related brands. Bida rin dito ang rampahan ng mga nakakaaliw na mga outfits ng mga aso kasama na ang kanilang mga amo. Ibinahagi naman ng ilan sa mga bisita ang kanilang kasiyahan na makasali sa ganitong event kasama ang kanilang mga fur babies. Naniniwala sila na ang kanilang mga alaga ay bahagi na rin ng kanilang pamilya na itinuturing nito bilang mga anak. Alam mo, after niyang item, narinig ko na naman kasi yung amo, parang I'm beginning to wonder, siguro kailangang palitan na, di ba? Hindi na kasi katulad dati na parang master ng dog yung kanyang owner, di ba? Parang ganun. So ngayon, the way we treat our pets as family members, parang baka dapat, di ba, unti-unti na mag-evolve yung term na amo into something na mas... For moms. Parang For ganun. dads. For parents. Actually, paalis ako ng bahay kanina, yung pusa ko at aso, talagang para ako may anak, Okay na feeling kayo? ko. Oo, okay na kami ng pusa ko. Pero alam mo yun, parang gusto lumabas ng bahay. Parang alam mo, kahit malalaki na yung mga anak ko, parang nagkaroon ulit ako ng mga baby. Oh, ito yung mga bago mong bunso, di ba? Yun nga ang sinasabi. At tanungin muna natin si Miss Alma kung mahilig din ba siya sa pets. Tingnan naman natin Feeling kung, ko. tingnan natin kung anong story naman ang dala niya dahil nandito na po siya. Subalit tandaan, narito kami para maghatid ng balita sa amang tako na mundo. Muli ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores, ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina Enrique. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for NET25 World News. On tonight's headlines. Our top stories tonight. Typhoon Kristine has carved a devastating path across the Philippines, leaving communities in ruins. But in a show of regional solidarity, Southeast Asian neighbors are rushing to provide vital aid and support. I want to say that this deployment underscores the close and enduring friendship and partnership between Singapore and the Philippines. We have a good defense and HADR cooperation. You know, Philippines is a very strong bilateral partner to Malaysia. Of course, a strong member of ASEAN. So in this context, of course, we are always ready and prepared to help. In campaign 2024, the presidential race enters its final stretch, with both candidates making their closing arguments to voters. So if you want to end this disaster, you got to get out and vote. Just go out and vote. You got to get out. We have to put it away. We're close. We're so close. 9 days left in one of the most consequential elections of our lifetime. And we know this is going to be a tight race until the very end. In Israel, tragedy struck when a truck plowed into civilians at a bus stop. A bus came here and dropped off passengers, waited to get some more on. And what happened was a truck was just ramming in to the bus and the bus station, injuring tens of innocent people who... And finally tonight, scientists have uncovered an alarming connection between climate change and volcanic activity. New research reveals global warming may be triggering eruptions, adding another layer to our planet's climate crisis. Yeah, I think it's very likely that we will see future changes, but the question, of course, is when will this start happening and by how much will And it the affect news volcanic starts now. And the news starts now.
First, to the conflict in the Middle East, Israel and Iran are at odds over the impact of Saturday's airstrikes. Prime Minister Benjamin Netanyahu claims the strikes hit hard at Iran's defenses and missile production. But Iran's Supreme Leader, Ayatollah Khamenei, says this narrative is exaggerated. With tensions high in the region, these conflicting views on the attacks raise questions about how far this escalation could go. Leaders of Israel and Iran on Sunday appeared to give conflicting accounts of Israel's attack on Iran a day earlier, with Israel's Prime Minister Benjamin Netanyahu saying the airstrikes, quote, hit hard Iran's defenses and missile production, and Iran's Supreme Leader Ayatollah Khamenei saying that narrative was exaggerated. Netanyahu spoke at a memorial service for soldiers killed in the Israel-Hamas war on Sunday. In the early morning hours of Saturday, we fulfilled our promise. The Air Force attacked throughout Iran. We hit hard Iran's defense capabilities and its ability to produce missiles that are aimed at us. The attack in Iran was precise and powerful and achieved all of its objectives. The heavily armed arch-enemies have engaged in a cycle of retaliatory moves against each other for months. Saturday's long-anticipated strike involved scores of fighter jets bombing targets near the capital Tehran and in western provinces. At least 4 soldiers were killed. The attack came after an Iranian missile barrage directed at Israel on October 1st, much of which Israel said was downed by its air defenses. Khamenei on Sunday said the country was weighing its response while disputing Israel's account. The second point is related to this evil move that Israel made here 2 nights ago. Well, they made a mistake. They, of course, exaggerated it. Their exaggeration is wrong, but note that downplaying it is also wrong. Saying no, there was nothing, it wasn't important, and this is also wrong. The calculation error of the Zionist regime needs to be disrupted. They have a calculation error regarding Iran. With warfare raging in Gaza and Lebanon, direct confrontation between Israel and Iran risks spiraling into a wider regional conflict. But a day after the airstrikes, there was no sign they would spark further escalation. A senior administration official for U.S. President Joe Biden said the attacks were a proportional response to Iran's earlier attacks with low risk of civilian harm, while Biden has called for a halt to the escalation. Well, it does really open up a Pandora's box. We have to wait and see how the Iranians respond. At the moment, they are downplaying the extent of damage. They are talking up their anti-air defense system, saying it was successful in deterring and aborting the attack. But it really remains to be seen how the authorities in Iran feel about the extent of the damage and whether they feel the need and the urgency to respond yet again with another round of missiles towards Israel. I suspect that the Iranian authorities would refrain from doing so because it's really not in their interest to go down the path of escalation. Meanwhile, a truck rammed into a crowd at a bus stop, killing 1 person and injuring at least 30 others. Israeli officials are investigating this as a suspected terror attack. Hamas has praised the incident but hasn't claimed responsibility, and the driver, an elderly Arab Israeli, was shot and killed on the scene. About 2 hours ago, a bus came here and dropped off passengers, waited to get some more on. And what happened was a truck was just ramming in to the bus and the bus station, injuring tens of innocent people who were standing there, getting off the bus, getting on the bus, and most of them are youngsters. This tragic incident occurred as Israel observed a day of national mourning, remembering the October 7th attacks, the deadliest terror attack on Israeli soil, with over 1,000 lives lost. During a memorial service in Jerusalem, Prime Minister Benjamin Netanyahu was met with heckling from victims' families who shouted, "Shame on you," as he spoke.
Meanwhile, the military pressure continues. Israel's forces are engaged in operations against Hezbollah in Lebanon and Hamas in Gaza. איתרנו מתחם תת-קרקעי גדול מאוד, כקילומטר וחצי, ששימש את חיזבאללה ורדואן ללחימה והגנה. פה המחבלים התבצרו, אפשר לראות פה את העמדה שהם בנו ובעצם ביצעו ירי על כוחותינו, ופה ניהלנו קרב עם המחבלים עד שהם ביצעו נסיגה. An Israeli airstrike hit a UN-run school in Gaza City, where displaced Palestinians have taken shelter, killing at least 9. This school has been hit twice in the past 2 weeks, and Israel claims Hamas uses civilian infrastructure to hide fighters and weapons. Looking forward, efforts to end this conflict may be gaining momentum. Israel's spy chief plans to meet with his U.S. counterpart and Qatar's prime minister in Doha. The goal? To restart talks with Hamas in hopes of reaching a ceasefire and a hostage deal. Typhoon Kristine wrath has left a trail of destruction across the country, but as the nation grapples with the aftermath, a wave of compassion is sweeping in from its Southeast Asian neighbors. Take a look. Singapore, Brunei, Malaysia, and Indonesia, how are they helping? These nations are standing shoulder to shoulder with the Philippines, deploying aircraft to deliver essential supplies to communities in crisis. A Singaporean C-130 aircraft arrived at Villamor Air Base, followed closely by a Malaysian EC-725 helicopter, each bringing relief to hard-hit areas. I just want to say that I'm very happy to be here today. Friends support friends, and the Singapore Armed Forces is deploying a C-130 aircraft to provide airlift support to deliver humanitarian aid supplies to the affected communities who are suffering from the effects of Tropical Storm Kristine. I want to say that this deployment underscores the close and enduring friendship and partnership between Singapore and the Philippines. We have good defense and HADR cooperation. We are committed to supporting the Philippines in its recovery efforts, and we hope that those affected by the storm will receive the aid supplies in a timely way and that they can start rebuilding their lives. Our prayers are with them. Mabuhay. Thanks. You know, Philippines is a very strong bilateral partner to Malaysia. Of course, a strong member of ASEAN. So in this context, of course, we are always ready and prepared to help, as we know the Philippine friends will always help us in our times of need. Deployed the smart teams, which of course the Deputy Prime Minister again offered. And you know, like I said, Malaysia is always ready to help our friendly partner in need. And I'm sure the Philippines also will do the same if Malaysia is ever in a time of a crisis. So once again, we're very happy to hear, and we greatly like to extend our condolences to those who are affected by Typhoon Kristine, and we as partners and friends, we are stand ready to support you. Malaking bagay kasi biro mo isang C-130 tapos sa mga kapatid natin sa Malaysia isang heavy lift na helicopter. Malaking bagay ito at makakatulong sila lalo-lalo na sa Bicol ngayon na kinakailangan ng helicopters. And closer to home, what's the Philippine Army doing? Forces are now mobilizing in the Bicol region, particularly in Camarines Sur, with soldiers working hand in hand with local authorities to get vital aid to those in need. The numbers from Typhoon Kristine or Kristine's toll are staggering. Over 100 lives lost, 36 people still missing, and millions affected across the country, with infrastructure and agriculture sustaining heavy damage. The government has declared a state of calamity in numerous cities and towns. With the international community rallying to support, the focus now turns to saving lives and delivering relief to those impacted by this devastating storm. As we gear up for Election Day, in just over a week, the race for the presidency is heating up. And it's neck and neck in key battleground states, setting the stage for an exciting finish. Vice President Kamala Harris is making her 7th visit to the city of Philadelphia,
She's focused on boosting early voting, especially with mail-in ballots. Today, the vice president hit the streets, stopping by barber shops and even basketball courts, all with the same message. 9 days. And hard work is good work, as we know. We are winning. We are going to win. And part of this, and I want to thank everybody for all the work that you've been doing. And now, please welcome our next Commander-in-Chief, my husband, President Donald J. Trump. On the flip side, former President Trump held a rally in Madison Square Garden in New York City. His campaign is all about projecting confidence even in a deep blue state. I will end inflation. I will stop the invasion of criminals coming into our country. An occupied country no longer. Not going to be happening. Not going to be happening. November 5th, 2024, 9 days from now, will be Liberation Day in America. It's going to be Liberation Day. So whether it's direct taxation or government spending, it either becomes inflation or it's direct taxation. Your money is being wasted, and the Department of Government Efficiency is going to fix that. You guys are awesome. Honestly, this is like... Yeah. In Michigan, both candidates took to the stage, each addressing important issues that resonate with their supporters. And you have heard me say, I do believe Donald Trump to be an unserious man. But the consequences of him ever being president again are brutally serious. Brutally serious. Can I see Gen Z? I just think are so great about you. You are rightly impatient for change. I love that. I love that. I hope you'll forgive me if I'm a little frustrated that some of us are choosing to ignore Donald Trump's gross incompetence while asking Kamala to dazzle us at every turn. I hope that you'll forgive me if I'm a little angry that we are indifferent to his erratic behavior, his obvious mental decline, his history as a convicted felon, a known slumlord, a predator found liable for sexual abuse. All of this while we pick apart Kamala's answers from interviews that he doesn't even have the courage. You're going to say, Kamala, you're no good. You did a lousy job. You destroyed San Francisco. You destroyed California. You destroyed everything you touched. You're not going to destroy our nation. Kamala Harris, you're fired. Get the hell out of here. Get out of here. You're fired. This week, Harris is set to deliver a powerful speech in D.C. addressing Trump's actions on January 6th, which should make for an interesting conversation. Meanwhile, Trump is gearing up to keep the momentum going with more rallies and events across the country. And it's going to be an intense final stretch, and we'll be watching closely to see how it unfolds. You are rightly... With early voting now underway in Wisconsin, voters are flooding to the polls, marking the start of a pivotal election season in this crucial swing state. Jeff Sanidad reports from Washington, D.C. Early in-person voting commenced on Tuesday in the crucial battleground state of Wisconsin.
And as of Friday morning, the Wisconsin Elections Commission noted that 292,702 people had cast their votes early in person. This is a marked rise from 209,665 at the same point in 2020. Meanwhile, close to 922,000 absentee ballots have been requested, with over 715,000 already returned, either by mail or through early in-person voting. Wisconsin has a rich electoral history. The state, which achieved statehood in May 1848, was predominantly Republican until 1928. It shifted towards the Democratic Party during the Great Depression and World War II, leaning Republican again from the mid-1940s until 1984. Democrats enjoyed a streak of victories in 7 consecutive elections from 1988 to 2012, with particularly close races in 2000 and 2004. This trend, however, was interrupted in 2016 when Donald Trump narrowly defeated Hillary Clinton by 0.7%. This despite polling indicated otherwise. In 2020, the state reverted to Democratic support, with Joe Biden narrowly winning against Trump. In recent political developments, Wisconsin Republicans have announced their intention to support Vice President Kamala Harris for president, a bold breaking away from Donald Trump due to concern about his commitment to the Constitution. Early voting will continue through Sunday, November 3rd, while all absentee ballots must be received by local clerks by 8 p.m. Election Day, November 5, to be counted. Jeff Sanidad for NET25 World News. All eyes are on Texas as early voting begins, with record turnout expected in this key state. Kathleen is in the Lone Star State to break down how voters are shaping this election. All across the nation, as early voting is well underway, Texas is no exception. And here in Corpus Christi, Texas, we caught up with local volunteers in Nueces County Courthouse, one of the main headquarters for early voting, as they share their experience trying to encourage the public to come to the polls early. Let's hear what they have to say. Poll greeters such as Giselle Isaguirre have been actively volunteering since early voting began on October 21st and will continue through November 1st. I started Monday, and my hours here is about 8:30 to like 4:30. Well, I think it's better to go vote early because definitely going to be packed. And that's why I encourage people to vote early, because if not, November 5th is 7 to 7. And for some reason, if there's going to be a long line, I don't know if at 7 o'clock they're going to cut it off and you're not able to vote. So it's better off to come early. Nueces County currently has 23 early voting locations to choose from, which, according to former County Judge Barbara Canales, gives voters easier access. The voting centers are strategically located throughout Nueces County to make it easy for your route, whether your route is, work or school or just going to the grocery store. I had to wait about 15 minutes in line, maybe 20, and it was a good long line in front of me and behind me. And I felt like, hey, this is a good turnout. It was day 2 of the early vote. So for example, I look at the numbers, and over the last 3 days, we've already cast 30,000 votes. That's not including today. The last minute, effort to reach the voters. For the voters, this is the way that you make your voice heard. And, there's historic turnout for the national elections, but at the city elections, which is what I'm here volunteering for, handfuls of votes matter. So your vote as an individual makes such a big difference here in a city election, a local election, precinct elections, things like that, judge elections. So coming out to vote for, the national presidential elections is really fun, gets people motivated, but your voice and your influence is really, really heard, and it's multiplied at a local level. Don't forget to vote! Jane Catherine Gregorio for NET25 World News. The Philippines is confident in the continuity of U.S. policies in the Asia-Pacific region after the U.S. presidential election, according to Defense Secretary Gilberto Teodoro, underlining the Philippine-U.S. ties would remain strong regardless of the outcome.
Defense Secretary Gilberto Teodoro said the alliance between the two countries is anchored in shared security goals and a commitment to uphold international law, including its contested waters of the South China Sea. Our support for our initiatives as bilaterally and multilaterally with the Squad, for example, is bipartisan. And that is the single most important factor, aside from the fact that we are operating together on institutional grounds, on foundational grounds. And the only thing, perhaps, that would change our relationship in any significant ways if China starts to behave. Everybody's going together because they don't like what China's doing. Simply put, I mean, that China has given the Philippines some prominence that in normal terms, if everybody followed the rules of the road, if they didn't do bad things, then this prominence of the Philippines would not be there. There is a pronounced aggressiveness of China's expansionist agenda here. I believe that that is so because if we believe some of the literature, the expansionism of China is part and parcel of a plan for legitimizing, for President Xi Jinping to legitimize himself. But what we are doing now with the United States is to deter and to build up our joint capabilities, combined capabilities rather, to deter such an armed attack from occurring. Funding from these two areas. Is it realistic? China's defense and foreign ministries and the U.S. Embassy in Manila did not immediately respond to a request for comment on Teodoro's remarks. And the news continues here on NET25 World News. We'll be right back. Canada is one of the world's most welcoming countries. So what's behind its decision to scale back immigration? Take a look. In a major policy shift, the Canadian government is hitting the brakes on immigration. Immigration Minister Mark Miller acknowledged that his government should have acted sooner to control what he called an aggressive flow of temporary residents into the country. The impact of the flow of migration that has been aggressive in particularly the last couple of years, it's safe to say that we own a part of that. It's also safe to say, particularly on the inflow of temporary residents, that we perhaps should have acted a little sooner. The announcement comes as the Trudeau government faces mounting pressure over the housing crisis and cost of living concerns. Because in the tumultuous times as we emerged from the pandemic, between addressing labor needs and maintaining population growth, we didn't get the balance quite right. Under the new plan, Canada expects more than 1 million temporary residents to leave the country as their visas expire in the coming years. But it's also about a human reality and a humanitarian approach that I think Canadians have been quite proud of. There are people in this country, been here for years, they're Canadian by any other measure except for the fact that they don't hold a passport or have a citizenship certificate signed by me. And I think that's unfortunate. Those people have less access to healthcare. When they do access healthcare, it costs more. There's a huge economic argument, a humanitarian argument for making that right. The measures are expected to have a significant demographic impact, with projections showing a population decline of 0.2% in both 2025 and 2026, the first such decline in recent Canadian history. Far too many corporations have chosen to abuse our temporary measures, exploiting foreign workers while refusing to hire Canadians for a fair wage. While some economists welcome these cuts as a way to ease pressure on housing and social services, business groups are raising concerns about workforce shortages, particularly in healthcare. Minister Miller emphasized that these changes aren't set in stone
with a new 3-year immigration plan expected next year. Scientists have discovered a troubling link between climate change and volcanic activity. Could global warming be triggering volcanic eruptions? New research suggests it might be. Take a look. So we're working on this large project now, which is called ISVOLC, and this is investigating the effects of climate change and the ice retreat on future volcanic and seismic activity in Iceland. So at the moment, glaciers cover approximately 10% of Iceland, and the glaciers are presently retreating as a result of current day global warming. So this can influence volcanism in a number of ways. So firstly, more magma is being generated in the mantle as a result of decompression melting. And this is essentially because of the unloading when the ice melts from the glaciers, and then the rebound of the crust. So on top of that, it can affect the stress fields in the crust. So this can actually change or alter magma migration pathways, which means that we could have new intrusions in different areas than what we've seen prior. Yeah, I think it's very likely that we will see future changes, but the question, of course, is when will this start happening, and by how much will it affect volcanic activity? By studying the impact of climate change on volcanic activity in Iceland, scientists can gain valuable insights into similar processes occurring around the world. I mean, Iceland is essentially one of the best places in the world to study this. It's a natural laboratory because we have both volcanism and glaciers. And before I go, I would like to thank Dr. Jing Medrano of New Era General Hospital. Thank you po, Dr. Jing, and I'll see you soon. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night. This program is supported by Supreme Pure Organic Barley by Levex. First alkaline-based pure organic